Chapter 2. Pakiramdam ni Krisha ay dinaanan siya ng 5 pison nang tagal na ilatag niya ang kanyang katawan sa sopa na nasa loob ng opisina ni Astor. Halos buong umaga niyang sinubukang patahimikin si Hazel. Katumbas yata ng 10 kulilit ang kalikutan ng batang ito. Kung hindi ito ngumangalngal at naghahanap ng ina, ay naggagalaw naman ito ng kung ano-ano sa opisina. Maraming beses na tumunog ang telepono sa desk niya at sa tuwing sasagutin niya iyon ay may kung anong bagay mula sa mesa ang nahahagip ng kamay ni Hazel at inilalaglag iyon sa sahig. Kapag hindi naman niya ito kinarga sa sandaling makatalikod siya, ay may kinakalikot na ito. Kani-kanina lang ay umatungal na naman ito ng iyak. Kahit ano ang gawin niya, ay hindi niya ito mapakalma. Sinasabunutan nito ang sarili at panay ang kusot sa mga mata habang nakasandal sa throw pillow na nasa sahig. Noon niya nahinuha na malamang ay inaantok na ito. Nagkalkal siya sa bag na dala ni Astor at inilapag mula roon ang isang feeding bottle na may lamang malinis na tubig. Nakakita rin siya ng plastic container na may powder milk. Itinaktak niya ang laman niyon sa bote. Milk? Natigil sa pag-iyak si Hazel nang makita ang bote. Inilahad nito ang kamay sa gawin niyon. Nang maalog na niya ang pinaghalong milk powder at tubig sa isang bote, ay ibinigay na niya iyon kay Hazel. Tumihaya ito sa carpet at sabik ni isinubo ang tsupon. Mukhang gutom na ito. Nagalit pa ito nang buhatin niya ito para ilipat sa sopa. Ngunit madali rin naman itong nakalma nang haplos-haplosin niya ang buhok nito. Unti-unti ring namungay ang mga mata nito. Sinamantala niya ang pagkakataong para palitan ito ng lampin gamit ang isa sa 2 disposable diapers na nakalkal niya sa bag. Nasaid nito ang laman ng bote sa loob lang ng ilang minuto. Bahagya lang itong umingit, saka tuluyan nang nakatulog. Now, she was enjoying the peace and a quiet while it lasted. Kung wala si Hazel, malamang nasa boardroom siya kasama si Astor. Kung hindi naman, ay tiyak na buhos ang atensyon niya sa pagsala sa mga sa tambak na mga papeles na dumaraan sa mesa niya. Lahat ng mga iyon ay kinakailangang makita ni Astor at nasa kanya ang responsibilidad na timbangin kung alin sa mga iyon ang mauunang bigyan ng atensyon ng lalaki. She put in a hard day's work, but at the end of the day, she didn't feel as exhausted as she did now. And it was just 11 o'clock in the morning. Kumilos si Hazel. Pagpihit nito, ay pinatong nito ang mga binti sa kandungan niya. Naudlot tuloy ang plano niyang umahon na mula sa kinauupuan para subukang magtrabaho habang natutulog ito. Kapag gumalaw siya, ay baka magising ito. Tiyak na magsusungit ito kapag nabitin ang tulog nito. Minabuti niyang manatili na muna sa kinaroroonan ng ilang sandali pa. Inayos niya ang pagkakaupo at isinandal niya ang ulo niya sa sandalan ng sopa. Ang plano niya ay saglit lang niyang gagawin iyon, ngunit nang sumayad ang ulo niya sa sandalan ay parang nag-atubilan na siyang angatin uli iyon. You must be a miracle worker. Napatingin siya sa pinanggalingan ng boses na iyon. Nakita niyang nakatayo sa nakabukas na pinto si Astor. Umakma siyang babangon pero pinigilan siya nito. For the love of God, stay where you are. Mamaya ay magising pa yan and then there will be hell to pay, he said. Kanina pa ba siya tulog? Umiling siya. Mga 5 minutes pa lang siguro. Then, stay where you are. I'm sure you're pretty tired. Magpahinga ka muna.
Umupo ito sa silyang katabi niya. "You're wondering where I got her, right?" Anito pagkatapos humugot ng malalim na hininga. "Ganun na nga. You said something about her being your daughter. Nagtataka lang ako kung bakit ngayon mo lang siya dinala rito." "The reason is simple. Before today, I never knew she even existed. Hanggang ngayon nga ay parang hindi ko mapaniwalaan na totoo ngang may anak na ako." Papyaw na ikwento nito ang nangyari sa bahay nito bago ito pumasok sa opisina. "Huwag mo sanang masamain pero paano mo nalaman na anak mo nga siya?" tanong niya. "Just a feeling." May sinabi si Attorney Ralph Prospero tungkol sa mga dokumento pero hindi ko pa nagagawang basahin ang mga iyon. "I simply didn't have the time. Kaninang umaga lang dumating sa bahay si Hazel at ngayon ay undershock pa ako." Isinalaysay rin nito ang ilang detalye kung paano ito biglang hinatiran ng bata sa bahay. At base sa sinabi ng Attorney Prospero na iyon, ay naniniwala kang iyon nga ang batang ito? "It's not just what he said. Ewan, basta kinutuban ako, but I won't just take his word, and that's a darlings. Of course, magpapaimbestiga pa rin ako. There are ways of knowing if the child is really mine, you know." Napatango siya. "Ano na ang plano mo ngayon?" tanong niya. "I have no choice. Kung ganyang walang ibang aako kay Hazel, ay mapipilitan akong gawin iyon." "Pero paano?" "I'll go to my mother and ask help. Baka gusto mong tumawag ako sa agency para..." "Oh no agencies," tanggi agad nito. "I'm sure they screened their applicant, but after what happened to Borgie, I'm not letting just any stranger into my house." Nakita agad niya ang punto nito. Sa panahon ngayon ay mahirap nang malaman kung sino ang maaaring pagkatiwalaan. "It would have to be my mother. She would know what to do. In fact, I think I'll give her a call now." Tumayo na ito at dinukot ang cellphone mula sa bulsa ng polo nito. At habang naglalakad ito papunta sa isang dako ng opisina, ay nagsimula na itong magpindot sa keypad. "What did you just say?" tanong ni Doña Criselda. Kalmado ang tinig nito, ngunit tila hindi ito naniniwala sa sinabi ni Astor. "I have a child, a baby daughter." At isinalaysay niya rito kung paano dumating sa buhay niya si Hazel. "How old is she and who's her mother?" According to Ralph or Attorney Prospero, she's about 18 months old. He also brought along some documents which prove that I am indeed the baby's father, but I haven't had time to go over them yet. As for her mother, I don't know if you still remember Darlene. I think I do. She's that reporter, isn't she? She is, rather, she was. Oh yeah, I remember. She's dead now? What's a pity. She was a delightful girl, and for a while, I had hopes that she would be the one. Hindi ako makapaniwalang wala na siya. She was so full of life, ani Doña Criselda. I know, I really like her, and to be honest, medyo pinag-iisipan ko na noon kung siya na nga ba ang para sa akin. But it seems I'm not really destined to be married to anyone. Such a pity. Well, what do you plan to do now? I have to read the documents and guarantee their authenticity. In the meantime, I need someone to watch over Hazel.
Kaya nga ako napatawag sa iyo, ma. I need your help. Mahabang katahimikan ang naghari sa pagitan nilang mag-ina. I can sympathize with you, son. And you know, I won't hesitate to give you a hand if I could, sabi ng kanyang mama. But the thing is, I'm swamped with work. Alam mo naman siguro na mula nang makidnap si Borgie, ay naging abala na ang kapatid mong si Tupper sa pakikipag-ugnayan sa mga autoridad at mga private investigator na inarkila natin. He is not able to give as much time to Galliano's group as he used to do, so I had to take over as a CEO for a while. Bahagya siyang nagilty sa sinabing iyon ng mama niya. As the eldest, he should be the one running the company. Subalit mas pinili niyang magtatag ng sarili niyang kampanya. At that time, he wanted to get away from the shadow of his father's family. Nakaramdam siya ng matinding pangangailangan na magkaroon ng sariling identity at hindi manatiling miyembro lang ng isa sa mga makapangyarihang pamilya sa Davao. His mother was the one running the company when he graduated from college and he lent her hand. Ngunit habang nakikisawsaw siya sa pamamalakad ng Galliano's group, ay inihanda na rin niya si Tupper para sa pag-take over nito mula sa mama nila balang araw. And when his brother was sufficiently ready, he left Davao and went to Manila to start his own company. Ngayon ay tinuturing ng isang fast-growing company ang AG Enterprises and he couldn't be prouder of himself. Still, his family would have found it easier to cope with the tragedy of his nephew. Kidnapping had been there with them. Tuloy ay napilitan huwag mag-retire ang kanyang mama para muling pamunuhan ang Galliano's group. I'm sorry, wika niya. For what, son? I should have been there. I could have helped you with the company. Oh, think nothing of it. Sa totoo lang, mas gusto ko ang ganitong may pinagkakaabalahan. Otherwise, I might go mad thinking about my grandsons who is in the hands of some criminals who. Bahagyang nabasag ang tinig nito. Ako pa nga siguro ang dapat tumingin ng despensa sa iyo. You found yourself in the same boat as Tupper but I couldn't welcome your child with the same open arms the way I did to Tupper's son. But I'm just so afraid that the same thing will happen all over again. I mean, kung nasa paligid lang ang kumidnap sa anak ng kapatid mo, sino ang makakapagsabi na hindi niya gagawin ang ganun din sa batang dadalhin mo rito? I will lend you one of the maids. Pero paano ba natin matitiyak na pagkakatiwalaan siya ng 100%, right? Hindi na niya ikinagulat ang mga sinabi nito. Alam naman niyang sa loob ng ilang buwang inilagi ni Borgie, sa poder nito ay napamahal na rito ang bata. I didn't think of that, pag-amin niya. Siguro ay masyado akong nagpanik. I wouldn't blame you. Having a child in your life than to make you feel panicky. Kahit ako ay ganoon-ganoon ang nararamdaman ko. And to think I had your father by my side to support me. But even if your world is turned topsy-turvy, I guarantee you that soon you will ask yourself how you managed to live without that child in your life. Are you sure about that? Para kasing napakalayo ng nararamdaman niya ng mga sandaling iyon sa tinutukoy nito. I had 2 sons, so I know what I'm talking about. Puno ang kumpiyansang pahayag nito. Gee, thanks ma. Don't thank me. Wala naman akong nagawa para tulungan ka sa problema mo. You made me feel hope. Sapat na iyon. Hey, wait. I have an idea.
Remember Yaya Tintin? Hindi na niya kinailangang mag-isip ng matagal para maalala niya kung sino si Yaya Tintin. Ito ang babaeng nag-alaga sa kanila ni Tupper. Yeah, what about her? Nagtatakang tanong niya. I was hoping I would be able to locate her. 18 anyos pa lang siya nang mamasukan siya sa atin. The last time I heard, she wanted to go out of retirement and take care of babies again. Pero hindi ba't binigyan niyo kamo siya ng perang pamuhunan sa negosyo? Mga ilang taon pa lang ang nakalilipas? The grocery store is being run by one of her relatives. I think, naiinip daw siya roon dahil wala naman siyang hilig maglagi sa tindahan. Mas hinahanap daw ng katawan niya ang pag-aalaga ng bata. There is no child in our house at that time, so I never give the news much thought. But if I can have her located, maybe she can watch over your child. You trust her? Son, if she didn't throw you in the pool when you were a little monster, I'm sure she wouldn't let any harm come to your baby. At kung tungkol naman sa nangyari kay Borgie ang iniisip mo, I'll have her truth check out of found her, but her relatives don't have any criminal records and they seem like decent sorts, so I'm quite confident she would be a safe bet. Ang hindi ko lang alam ay kung available siya. But I promise, I'll check and then I'll let you know, okay? Okay, Ma? In the meantime, hang in there. I would get better. I assure you, siguro ay maglilib ka na muna. I don't see how. I have a choice. Pagal na saad niya. Iniisip pa lang niya ang kulit na batang iniwan sa kanya ay parang napapagod na siya. Tumingin siya kay Krisha. Walang imik na nakamasid lang ito sa kanya. No luck? Anito pagkatapos niyang makipag-usap sa kanyang mama. Maraming pinagkakaabalahan si mama. Pagbibigay alam niya. And after what happened to Borgie, natural na ayaw niyang basta magtitiwala sa mga mates na naninilbihan sa kanya. And after what? The same reason, I feel the same way. Simpleng solusyon sanang umupa ng midwife para tumingin sa batang yan, pero malay ko ba kung mapagkakatiwalaan siya. Even an NBI clearance isn't any guarantee that a person can be trusted. Oh man, this is one of a hell of a problem. Ibinagsak niya ang sarili sa staff chair, saka sinuklay ng mga daliri ang buhok. What else do I have lined up for the rest of the day? None of the rest of the morning. Pero after lunch ay naka-schedule kang magsalita sa harap ng isang malaking kooperatiba sa Mandarin Hotel. And then, you will proceed to site inspection of our Laguna plant. Malaking problema to. Hindi naman siguro pwedeng mag-speech ako na kasama ang batang yan. Pinukol nito ang tingin si Hazel na mahimbing pa ring natutulog. I guess I can look after her. Hindi may pagkakaila ang pag-aatubili sa tinig ni Krisha. Naiintindihan niya kung bakit. That child was like a human cyclone. Who, in his right mind, would want to look after her? Thank you so much. Puno ng pasasalamat ang tinig niya. Krisha had one thought for her so many times already. Kilala niya ito sa pagiging sobrang dedicated sa trabaho. Madalas ay hindi nakasali sa mga responsibilidad nito bilang executive assistant ang mga bagay na pinagagawa niya rito. Subalit kahit kailan ay hindi niya narinig na umangal ito. I owe you. Ngiti lang ang ginanti nito sa kanya. Sige, ako na muna ang bahala kay Hazel. Magtrabaho ka muna para mamaya ay hindi ka na masyadong abala. Tumango ito. Saka maingat na inalis ang binti ng bata na nakapatong sa hita nito.
Hazel winced, and for a while it looked as if she would wake up. Subalit pagkatapos na tapik-tapikin ito ni Krisha sa pigi, ay tahimik na uli ito. Sinabi ni Astor na ito na muna ang bahala kay Hazel, kaya kahit nang makarinig si Krisha ng palakat mula sa opisina ng lalaki, ay hindi niya iyon pinansin. But the cry kept getting louder and more desperate, and there came a point when she couldn't take it anymore. Hustong napatayo siya mula sa swivel chair para magtungo sa inner office nang bumukas ang pinto niyon at lumabas si Astor. Ang itsura nito ay tila kagagaling lang nito sa rumble. Tayo-tayo ang buhok nito, nakatabingi ang necktie at bukas ang ilang botones ng polo nito. I can't figure out what you want. Bakas ang desperasyon sa tinig nito. Hindi naman iyon nakapagtataka. Parang piik na nasukol ang batang karga nito na panay ang palakat at pagpalag. Nang lumapit siya, ay inilahad ni Hazel ang mga bisig sa kanya. Inabot niya iyon. Ano ang problema natin, baby? Inugoy-ugoy niya ito at banayad na hinaplos ang likod nito. Sinubo nito ang kamao nito at masigasig na ang hinabngab iyon. Could she be hungry? Tanong sa kanya ni Astor. I don't think so. Kadedede lang niya bago siya natulog. Sinalat niya ang noo ni Hazel. Hindi naman iyon mainit. But the baby seems desperate. She keeps sucking on her face, making smacking sound with her lips. Sa tingin ko ay nangangati ang gilagid niya. Baka may tumutubo na naman siyang ngipin. Oh brother, sinapo nito ang ulo nito. I've heard of the trouble babies cause when they are teething. May paraan naman para maibsan ang pangangati ng gilagid na nararamdaman nila. Kaya lang ay saglit siyang natigilan. Anong mga gamit ng bata ang nasa bahay mo? Ha? Mga damit, lampin, pamunas, bote. Okay, I get that picture. Isang bag lang ang dala ng abogado. Hayun, ibinaling nito ang tingin sa bag na bitbit nito kanina. Isang bag? Paano kakasya sa isang bag ang... Well, that's what he brought. When you have a lot of shopping to do. Tumirik ang mga mata nito. Ano ba ang alam ko sa mga gamit ng bata? Hindi siya umimik. Halata naman kung kanino babagsak ang naturang responsibilidad. I have an idea. Why don't you take the afternoon off? Pakibili naman ng mga gamit si Hazel. Bibigyan kita ng pambili. Tumuloy na rin kayo sa bahay ko. Ibibigay ko sa'yo ang susi at... Willing ako pero may problema. Sabad niya. And that is... Obviously, magtataksi kami ni Hazel papunta sa mall at pauwi sa bahay mo. But my car is parked downstairs and ako na ang bahala sa kotse mo. I'll have someone drive it over to wherever you want it bro. Ang importante ay huwag kulangin sa gamit iyang bata at baka maligalig siya ng katakot-takot. Pag may kinailangan siya na hindi kasama sa mga dinala ni Atty. Prospero, bumuntong hininga siya. Well, I guess I don't have a choice. May idadagdag pa sana siya pero nagpababa si Hazel sa pamamagitan ng pagtupi ng mga tuhod nito at pagsikad. Hinayaan na lang niya ito. Sa sandaling sumayad ang paa nito sa sahig ay ang desk niya ang tinungo nito. May inabot ito sa ibabaw niyon bago pa siya nakakilos. Para pigilan ito ay nahatak na nito ang telepono. Oh, it's going to be a very long day. Aniya sa isip niya.